Mga kagwapo, yun guys, magmumukbang tayo. Yung mga basher ko dyan, I love you. Ito, yung kakainin natin. Talong. Inapoy na may digo. Yan. Sili. Yan. Ha. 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 Teka lang. Yan o, sili o. Sili. Sili, sili, sili. What the fuck? Naika nga talaga? Hayaan mo na. Kahit masang. Halabanan natin yan. Oh, yan na oh. Yan oh. Aha. Yan oh. Oo. Yan oh. Yan oh. Yum. Sili is the best. Emperador. Sili. Ah. Yun mga kagwapo. Marami pa. Walang edit na to. Walang edit. Subscribe nyo na yan. Yes, sir. Andito na naman tayo. Wala kang pantalantay. Manoon ng ako na nalalawan. Bisin na ako na naman. Ma! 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 Mama! Bisin na mo. Ano yung kalanatan sa akong quarantine? Ay, community quarantine. Dito nga kalabas sa alabay. Nakablesa sa una. I-post ko nito damdama ito, bobo. Ako sa sawat dakos. Copyright! Copyright. Bobo tanga, bobo. Post ko ata. Pani Junior nagbastos. Pani Marlon. Kaya ba si Baska? O nagsaukat eh, bobo. Gago kasi. Junior Ajima. Ako yung kan. Post ko lang ta. Pag-PUBG na. Gamin ko naman Dal-dal sa parador na. Mama, awan na talaga na dyan. Libra. Won, bak. So, mga kogwapo. Kukuha lang ako ng kanin. Masarap kasi. Bye-bye. Yo, what's up? Mukbang. Yo, mukbang tayo. May takatak. Masarap. Silis Sarap na to. Silis na bed. May talong na oh, yan, nakset. Muno. Kaya mo lang nga makisubsubo. Gusto kid din. Copyright aja yung bamtan. No, copyright. Copy. Sungar na tayo ko pala. Cut. I-cut ko. Awanti edit.
Post agad. Okay na sa unti copyright. Ay di mga lakati, Kanta ti artista kada pa haluwid sta. mga lakati works, diba? I-claim mo kasi. Tapos lang susal di kantada. Naman. Ang tawag. Ha? Hindi siya kuha guys. Masarap siya. Hindi siya kwan, guys. Masarap siya. Ang sasaw. Taga kasi ako, probinsya. Kaya di ko alam magtagalog. Kapo taga-probinsya kan Junior. Si kami taga-probinsya kami pa yung bumipag Tagalog. Tagalog ka man? Guri ka. So yun na guys, hinihiwa ko na tong talong at saka lulutuin na natin siya. Kukuha lang ako ng palayok at lalagyan ko ng mantika tapos gagawa ko ng sausawan. Amo saran. No. Amo kay dati siya sawa? Kabruta. Nyato ya, masausawan. Kwa. Suka ay suka kinsoy. Nagalsod. Gusto. So guys, bye-bye na.